Pakai nanti Mam Syari. Mam Syari. Pakai Mam Syari. Meron bang ano pangugas na bilat. Inilita. Tiap lah gitu. Favorite color talaga sa favorite color. Parang tapak ko lang. Ay. Sorry kita. Oke, kita kemana kita? Ayo kita. Memang kata Again.
Ayan na. Samahan mo nga. Samahan mo. Samahan mo siya. Dito sa gitna. Sayaw kayo, dali. Oh, yan na. Kaya mo Kobe. Ay, ano nga? Di ba ka dyan? Dito, dito. Ano naman kayo ni ano? Samahan mo ko, sabahan mo Kobe. Diyan, diyan. Sige, sige. Yan? Bigyan ka pera ni Ken. Okay. Okay, okay. You can, you can. Bigyan ka ni Ken, yung bili. Okay. Sabi dali. Bigyan ko kayo pera. Sabi ah. Sabi, bili. Bili. Gitna kayo. Oh, wala kayo ka lang. No. Kayo ka nga. No. Serious. Lawak ba ng lawak? Hindi pila mo. Ay, laki lawak. Ay, laki lawak. Ay, laki lawak. Lawak pa lang. Kaya na kayo.